kaibigan, oh. Ang galing ng pagkagawa nito, oh. Ano, ilog siya sa baba, tapos kalsada siya dito. Yan, oh, tapos nilagyan nila ng hagdan pababa. Ang galing, oh. Grabe, ang taas. Yan, oh. Yan. Grabe, oh. Wow, grabe, oh. Tapos at paikot yung ano, yung daan, oh. Pababa ng pababa. Dito na lang ako. Ay, kita pala yung ano, spiral pan. Dito ka lang. Oh, yan, oh. Yan. Yan, oh. Ikaw ka na lang. Hindi, Yan pwede pala, mo ba ka dyan ng soba? yung spiral. Dyan lang. Doon makikita mo na doon. Kasi, awak. Yan kami duman kanina. Yan, tapos dito, yan. Tingnan yung mga kaibigan, oh, pababa. Grabe, yung galing pagkagawa, oh. Yan. Yan, maraming... Oh, grabe. Yan. May dahon ng saging. Ayun o. Ayun sa ilalim mo. Ang dami. Ayun, ano? Ato. Para sa asyenda. Oh, may sagingan nga pala sa ano. Yan, oh. Yung mga kaibigan, oh, may sagingan doon sa baba. Yan, oh. Yan. Oh, may sagingan pala dito sa Japan, sa gitna ng kagubatan, sa mga ano, sa ilog falls. Yan. Ang ganda ng mga kahoy, oh. Grabe, oh. Yan. Spiral. Yan, si Gandang Joy. Hello. Yan, tingnan mo mga kaibigan, ganda ng Joy. Hello, Joy. Grabe, ang ganda. Oh, pababa siya, oh. Mga kahoy, oh, dito, oh, sa taas natin, oh. Yan, malalaki. Yan. Pabalik na yung ibang mga kasamahan ko. Kasi marami kami, ilang sasakyan kami. Yan. Yeah. Kanina kaibigan, mga kaibigan doon tayo galing sa ano sa taas. So baba ito noong pinuntahan natin kanina. Ayan yung mga Magagandang pamangkin. mga magagandang sirena dito sa mga sapa. Thank you, Tito. Yeah. Yan, silang mga ano dito, nagbabantay ng mga Tagabantay. Tagabantayan. Yung pala kami tagabantay ng mga bata. Yan mga kaibigan, no? Grabe, ang ganda ng puso. Yan, wow. Yan yung mga kasama natin mga makukulit. Yan. Tabi-tabi konti. Yan. Yan ang mga sirena dito sa sapa. One, two, three. Yan. Isa pa. Yung sa baba. Nagkagulo. Totoo ba kami pinipicturan nyo yung sa baba? Sa kanila.